sarap dito, Robert. Tahimik. Parang saglit na tumigil ang mundo. Walang busina, walang nagmamadali. Mga ibon lang at yung tubig na dahan-dahang umaagos. Alam kong magugustuhan mo. Kaya imbis na mall o kung saan na maingay, dito na lang. Gusto kong makapagpahinga ka. Yung walang iniisip kahit sandali. Salamat sa effort. Effort agad? Simple lang to. Parte to ng panliligaw ko sa'yo. Tsaka, mas gusto ko talaga yung ganito. Walang istorbo, walang distraction. Mas totoo ang usapan. Ikaw ha? Baka naman kapag sinagot na kita, bigla kang mag-iba. Grabe ka naman. Kung tutuusin, teaser pa nga lang to. Isipin mo na lang kung anong kaya kong gawin kapag sinagot mo na ako. Baka bilhin ko pa tong buong lugar para sa'yo. Sira. Ang yabang. Hindi yabang. Inspired lang. Robert, may itatanong ako. Sagutin mo ng totoo ha. Kahit ano. Promise. Bakit mo ba talaga ako niligawan? Wala bang mas madaling tanong? Obvious naman. Maganda ka. Pero hindi lang dahil doon. Nung mas nakilala kita, doon lumalim ang pagtingin ko sa'yo. Mabuti kang tao, Matet. Puno ka ng pagmamahal. Para sa pamilya mo, para sa mga taong hindi mo obligasyong intindihin. At higit sa lahat, matatag ka. Parang kahit anong iba to ng buhay sa'yo, sugatan ka man, tumatayo ka pa rin. At yung ganong klaseng babae, yun ang gusto kong makasama sa buhay ko. Ang dami mo namang sinabi. Kasi totoo, hindi ko kailangan mag-imbento. Oh, bakit natahimik ka? Wala. Naiisip ko lang, matagal ka na rin nanliligaw. Pero ni minsan, hindi ko naramdaman na nagmamadali ka. Hindi ka napapagod. Kaya napapaisip ako, bakit ganun? Kasi hindi kita nililigawan para lang masabi na nakuha kita. Gusto kong makilala mo din ng tunay na ako. Hindi kita minamadali, Matet. Basta pag dumating ka na sa desisyon mo, alam kong galing sa puso mo. At kahit ano pa yon, rerespetuhin ko. Dear Love, ako si Robert. At si Matet, siya ang babaeng nililigawan ko. Halos 1 taon na. Sa totoo lang, mula nang makilala ko siya, parang kusang lumabo ang lahat sa paligid ko. Ang daming tao, ang daming muka. Pero siya lang ang malinaw. Siya lang ang may kulay. May mga sandaling tahimik ang mundo, pero maingay ang isip ko. Paano kung hindi niya ako piliin? Hindi ko hinihiling na mapasakin siya dahil gusto ko lang. Hinihiling ko na kung ibibigay siya sa akin, maging karapat dapat ako. Na kung ipagkakatiwala niya ang puso niya sa akin, hindi ko yun sasayangin. Gusto kong iparamdam sa kanya na may pag-ibig na hindi nananakit, hindi naniningil, hindi nanunumbat. Kung papalarin man ako, hindi ko lang siya mamahalin bilang babae. Mamahalin ko siya bilang taong matagal nang lumalaban mag-isa. At kahit taon pa ang kailanganin, maghihintay ako. Nako, andito na pala kayo, anak. Mano po, ma? Ay, kawaan ka. Good afternoon po, tita. Mano po? Matet, ang isa ko pang anak. Mabuti na lang kasama ka ngayon. Nagluto kami ng spaghetti. Ano pong okasyon? Ay, nag-request lang ang kapatid mo. O siya, pasok na kayo. Ate Matet! Hello, Andy! Grabe ka ah. Kapag si Matet ang dumating, parang may delivery ng parcel. Pag ako, wala lang. Kuya naman, love kita. Pero, mas love ko si Ate Matet. Namiss kita, Ate Matet! Oh, namiss din kita. Pero, bakit kayo nandito? Kuya, official na ba kayo? Girlfriend mo na ba si Ate Matet? Ay, bibig mo talagang bata ka. Ay, magsandok ka na nga lang ng spaghetti. Nagtatanong lang naman. Ay, kayo. Ano nga bang bago, ha? Kayo na ba? Ma, hindi pa po. Sinaway niyo pa si Andy, parehas lang naman pala kayo. Huwag niyo pong i-pressure si Matet. Ay, grabe ka naman. Pero, alam mo, Matet, botong-boto ako sa'yo para sa anak ko. Salamat po, tita. Totoo yan. Kaya, dalas-dalasan mo naman ang pagdalaw dito. Ma, baka ma-overwhelm na si Matet. Hayaan mo na. Gusto ko lang maramdaman niyang welcome siya. Pero Matet, anak, Po? kapag magdedesisyon ka, sa puso mo lang ha.
Walang pilitan. Opo, tita. Mama, sinabi ko na rin po yan sa kanya. Nga pala ma, nasan si Papa? Ay, may charity event na pinuntahan. Si Papa talaga very generous. Mabuti na yun. Nga pala, sa linggo, magsisimba tayo sa Tagaytay ha. Tapos magla-lunch. Pwede ka ba, Matet? Ipaalam muna namin sa parents niya ma. Oo naman. Basta sabihin nyo kung makakasama kayo ha. Opo, salamat po, tita. Ay naku, ang tagal namang magsandok ng batang yun. Andy! Huwag mo ubusin yung spaghetti ha! Gustong-gusto ng pamilya ko si Matet. Kahit nililigawan ko pa lang siya, parang anak na ang turing sa kanya ni Mama. Ramdam ko rin na may puwang ako sa puso niya. Hindi man niya sinasabi, nakikita ko sa paraan ng pagtawa at pananatili niya. Ang hindi ko lang alam ay kung anong pumipigil sa kanya para sagutin ako. Ganun pa man, hinihintay ko lang siya at nananalangin na kung hindi man siya para sa akin, mapunta sana siya sa taong kayang alagaan ng puso niya. Robert, pasensya na agad kung ano man ang masabi nila ha. Okay lang, nandito lang ako para sa'yo. Ma, Pa, andito na po ako. Magandang gabi po. Gabi na. Saan kayo galing? Kumain lang po sa labas. Sana all. Habang kami, nagkatay na naman ng delata para sa hapunan. Kasalanan mo yan. Kung hindi mo nilubog sa utang ang bahay na to. Ako! Ikaw itong lulong sa bingo! At least, hindi ako umuutang kung kani-kanino. Ma, Pa, may bisita po tayo. So? Hindi kami pwedeng magsalita sa sarili naming bahay? Tama na nga! Ano bang kailangan mo, iho? Ipagpapaalam ko lang po sana si Matet. May plano po kasi ang pamilya ko. Magsisimba kami sa Tagaytay sa linggo. Tapos lunch, isasama po sana namin siya. Magsisimba? Baka masunog ang anak ko sa loob ng simbahan. Matet, sumama ka na. Baka madaan pa sa dasal ang nanay mo. Salita ang kampo ni Satanas. Maraming salamat po. Magkalinawan nga tayo. Bakit ba lagi kayo magkasama? Matet, nobby mo ba yung si Robert? Hindi pa po. Huwag mo nang paasahin ng tao kung hindi ka naman pala oo. Sa bagay, matatanda na kayo. Alam niyo nang ginagawa niyo. Salamat po ulit. Alam mo, nagiging paborito ko na tong lugar na to. Kaya nga kung pwede lang, bilhin ko na to. Para wala nang ibang magpipiknik dito, kundi tayo. Ang dali mong mangarap. Hindi mangarap, kundi maniwala. Robert, may itatanong ako. Ano yun? Anong klaseng buhay ang gusto mo? Simple lang. May bahay, may trabaho akong masaya ako. Tapos, ikaw. Robert, pakinggan mo ako. Bakit parang natatakot ako sa tono ng pananalita mo? Nung nagsimba tayo sa Tagaytay, may nangyari sa akin. May tumahimik dito sa dibdib ko. Unang beses kong naramdaman na hindi ako galit. Hindi ako naiinggit. Hindi ako sugatan. Matet, Natakot ako sa naramdaman ko. Kasi hindi ikaw ang una kong naisip. Kundi siya. anong ibig mong sabihin? Robert, gusto kong magsilbi sa Panginoon. Gusto kong magmadre. Matet, Alam ko, Robert, masakit. Alam ko, hindi to ang inaasahan mong magiging sagot ko sa'yo. Pero habang nililigawan mo ko, kinikilala ko pa rin ang sarili ko. Puno ako ng galit sa mga magulang ko. Puno ako ng takot. At ayokong dalin yun sa'yo. Ayokong ikaw ang pumasa ng bigat na dala ko. pero gusto kitang tulungan. Alam ko, ramdam na ramdam ko. Pero parang may tumatawag sa akin, Robert. At sa unang pagkakataon, gusto kong sundan. Hindi ko kayang talikuran. Paano naman ako? Ikaw, makakamit mo ang pangarap mo. Mabuti kang tao. Makakahanap ka ng babaeng hindi magdadalawang isip na mahalin ka. Yung babaeng hindi tatakbo palayo. At ikaw, sigurado ka na ba? Hindi. Pero mas natatakot akong hindi subukan. Salamat sa paghihintay, Robert. At patawad.
Patawad kung dito na tayo magtatapos. Dear love, sa tagal ng paghihintay ko kay Matet, masisisi mo ba ako kung makaramdam ako ng galit? Hindi sa kanya, kundi sa kanya. Kinwestiyon ko siya dahil kinausap ko siya gabi-gabi. Alam niya kung gaano ko hinihiling na si Matet na sana ang ibigay niya sa akin. Pero habang nagsasalita si Matet, may kakaiba sa boses niya. Hindi pagkalito, hindi takot, kundi kapayapaan. Gusto raw niya ng tahimik na buhay. Isang buhay na walang sigawan, walang sakitan. At sa loob daw ng simbahan niya yun unang naramdaman. Doon ako natahimik. Masakit. Oo. Pero parang may sumaksak sa dibdib ko. Pero kasabay ng sakit, may liwanag. Siguro hindi ako ang wakas ng kwento niya. Siguro bahagi lang ako ng daan. Isang taong dumaan para ipakita sa kanya na may ibang mundo. At pagkatapos, hayaan siyang pumili kung saan talaga siya tatahimik. Mahirap tanggapin, pero kapag naiisip ko kung kanino niya ako ipinagpalit, mas nararapat lang na magpaubaya. Sino ako para hadlangan ng tawag sa kanya? At doon ko rin napagtanto, matagal ko nang ipinagdarasal. Lord, kung hindi mo man siya ibibigay sa akin, sana mapunta siya sa mabuting kamay. Ngayon ko lang naintindihan, tinupad niya na pala ang aking panalangin.